Hello guys, good morning. So this is a random video lang na gagawin natin. So pasensya na medyo maingay ha kasi yung aming ceiling fan connected sa aming ilaw. So pag in-off ko naman yung ilaw, medyo madilim, no? Kasi walang masyadong init madilim siya. So anyway, kasi may nag-message kasi sa akin sa aking page, no, sa aking page. So, nangungumusta naalala ko nga pala hindi na ako nagvo-vlog. So, pasensya na kayo guys kung hindi ako nakakapag-vlog. But anyway, so ayun, may tanong kasi siya doon about sa nagano siya kasi binabalikan niyo yung mga old videos ko. And yung pagbabudget, pasensya talaga ingay guys yung pagbabudget sa pagkain, yung ating mga utang. So, diba, na-share ko naman yan sa inyo before. And by the way pala, i-share ko lang itong aking devotion, guys. Ito yung aking notebook. Ayan. So, my devotion for today's video. This is my first devotion, actually. Kasi tinitrain pa. Nagbabasa ko ng Bible, pero I don't write the devo. Hindi ako nagde-devo. Si Papa Joe lang yung nagde-devo. Di ba, imagine? But anyway, tinitrain pa ako ngayon ng aking group leader sa aking devotion. Kasi most of the time, nagbabasa lang talaga ako. No? And watching video sa YouTube. Sa mga ayan, mga ganun lang. So anyway, so yun nga sabi ko about dun sa mga utang. Actually, dun sa, ito, random lang talaga ito guys. No? Gusto ko lang sagutin yung tanong niya talaga. When it comes to utang talaga guys, syempre, struggle din namin yan, di ba? Kaya nga nabenta yung bahay namin, di ba? But maraming lessons kami nakuha doon. Pinakaano ko talaga sa utang is really yung pagbabudget talaga natin sa pera. Pag kahit anong tipid mo, kung kahit anong trabaho mo, kung ang yung problema talaga is hindi enough yung income mo para sa inyong pangangailangan, medyo mahihirapan ka talaga. Makakautang ka talaga. So, try to check yung yung expenses ninyo, 'di ba? Yung pagkain, yun yung pinakamalaki. And yung pamasahe, yung akala natin pa konti-konti lang yung pamasahe, pero actually nag-add up yun pag araw-araw kang umaalis, no? And by the way pala, baka ninyo, bago na yung ating background. Actually, dito bago sa mga old subscribers ko, naalala nyo itong green, na malalaman nyo yan. So, hindi ko pa na-upload yung video about yung paglipat namin, guys. Pero, nasa phone kasi ni Papa, kaya hindi ko ma-edit. But anyway, so, ayun nga. Try to check yung income, guys. So, tayong mga asawa, it's our responsibility to help our, yung mga husband natin, hindi pwede din pabayaan sila, 'di ba? Kailangan din tayong maghanap ng extra income. Though mahirap siya, lalo na marami kang inaalagaan na anak. But sa panahon kasi ngayon, guys, mahirap talaga siya, especially kung nagre-rent ka, nag-aaral pa yung mga anak mo. Talagang need mo ng extra income. Marami na kasi extra income mo yung pwedeng gawin, 'di ba? So, bahala na kayong maghanap. Magbenta ba kayo ng ice candy, ng ice sa bahay ninyo. Just lang, kahit maka-income lang kayo ng 200 per day, laking tulong na yun sa asawa ninyo, diba? So, try to, parang, kahit yung pampamasahe, pampaon na lang ng mga anak mo, yung pwede mong makover. Tapos yung mga expenses sa bahay, sa asawa mo na lang, diba? So, ganun. Kahit, tsaka, isa din sa ko, kung sobrang laki na talaga ng utang ninyo talaga, kayo talaga, kailangan meron na kayong ibenta ng meron na kayong ibenta na gamit para talagang, kasi kahit anong trabaho mo mahihirapan ka talaga kasi hindi mauubos yung utang guys, especially kung tumutubo siya, parang nababayaran mo yung interest na lang. Syempre hindi na enough yung sahod mo, diba? So nagbabayad ka pa ng utang. So paano na? Mag-uutang ka naman ulit sa ibang utangan mo, diba? So lalaki na laki ng utang mo. Na-experience na namin yan. So ganun. So kaya ngayon yung bahay namin binenta namin siya because syempre na down na yung business namin. Lahat ng business, diba? Na down talaga after nung medyo nag-open na lahat yung store sa medyo lumaylo na yung pandemic. And ganun talaga yung life. We have to move on and then
work hard again, diba? Trust God, and talagang we surrender all to God naman talaga. And ayun, i-guide ka talaga ni Lord kung ano yung dapat mong gawin. And part of obedience kasi yung pagbenta namin sa bahay, guys, kasi siya lang yung magiging solusyon para talagang mabayaran lahat yung utang namin. And nabayaran naman talaga, wala nang stress yung mga loan sharks. So yun, medyo at peace na, no? May mga struggles pa rin along the way, hindi naman nawawala yung hello, nasa world pa tayo, diba? Hindi naman tayo nasa heaven. So marami talaga mga problema and challenges, pero syempre hinaharap natin yon. And yun yung mai-advise ko. And sa mga nanay talaga dyan na nasa bahay, especially ako ngayon, nasa bahay na ako talaga. Naghanap talaga ako ng way na makatulong kay Papa. Though, nung una ayaw niyang pumayag, pero just pray lang. Pinag-pray ko lang si Papa, tapos dumating yung time na pumayag na siya. And ayun, kasi si Papa naman talaga ngayon yung lead provider namin. And I'm happy na ganun yung na pumayag siya. So nakakatulong na ako ngayon sa kanya, no? And I'm happy. So ganun lang. And then kung meron kayong pwedeng maibenta, ibenta nyo, guys. And isa pa, ilista nyo lahat yung mga utang nyo kung magkano. Baka masya kayo kung magkano na yung utang nyo lahat, diba? So kailangan ilista nyo para may realization na akala mo kasi konti lang, diba? Pero pag sinulat mo lahat, pag total mo, magugulat mo kung gano'n na pala kalaki yung utang mo. Kaya doon ka mag-start. Ilista lahat yung mga utang mo, tapos try to sell something na hindi nyo napapakinabangan, diba? Mga damit or something ganyan. So ganun lang yung pwede kong may advice sa inyo. And continue yung pagdidisiplina dun sa pagkain na part, no? Yung talagang magkaano ka talaga, babudget ka talaga dun sa pagkain, diba? Hindi ko naman sinasabing mag-budget ka na puro ka lang dilata, para kang si Papa, ganun si Papa dati, Papa Joe. Yung way ko kasi pagbabudget, kailangan na may gulay talaga yan, gulay, tapos konting karne. Kumain din ko minsan-minsan ng mga dilata, pero minsan-minsan lang, why yun talang everyday, kasi para magtipid ka, diba? Hindi naman maganda yun. So yun yung may advice ko. And sana malagpasan ninyo, and always pray to God, guys, ask for guidance, no? Kasi hindi natin kaya lahat talaga, hindi natin kaya lahat i-handle talaga. We need God na tutulong sa atin. And yan, kaya nagbabasa tayo ng Bible, kasi para mas makilala natin si Lord. Kasi pag mas nakilala natin siya, parang meron tayong peace sa heart natin na God will provide everything. And really, God provides everything sa amin, guys. So pag mas lalo mo siya nakikilala, mas lalong tumatapang ka din, kasi alam mong nandyan siya. And yun, mahirap i-explain na basta yun yung feeling pag nagbabasa ka ng Bible, mas lalong nakikilala mo kung ano yung character ni Lord, ni Jesus Christ, diba? So ganun yung namin. So ganun yung may advice ko. So I hope you guys na meron kayong dun sa aking sinabi, sa mga nagbabalik dun sa aking mga old videos. So hindi ko na ginano ko yung mga old videos, past is past. Charot. So anyway, salamat guys sa panonood. And pagpapatuloy ko lang yung aking maglilinis pa ako. So yun yung ating new background. So sa mga nakaalala, saan ba to? So ayun, see you in my next video. Bye.